Ganda ng sunset. Thank you, baby. Thank you, Marga. Sarap. Very good. Very good. So far, so good. Oh, oras ba? Oh. 5:45 na. Maganda. Yan o. Special appearance. Yan, sila Kenneth. At yung bago nilang tent. Very good. Good. Sinabing bago eh. Ha? Subscriber ako. Very good. Look at the sunset, oh. Yung iba yung magtatanong, anong gagawin nyo dun? Wala. Pero yun yung napaka-precious nung wala kang gagawin. Yun na nga eh. For once, Yes. Ganun siya kahalaga sa totoo lang. Hindi mo lang yung mamaya kakain kami. Magluluto na, di ba? Mga ganun lang, no? Yan, makikiinit ng Penoy. Yan, ayan si Kenneth. Kenneth. Hello. Ayan si Tam. Kita naman si Tam. Speaker. Kuya Lan. Yes, sir. Ha? Kuya Miggy. Ako na lang subscriber. ikaw na lang kumanta. Ako na lang speaker. Juya. Hi, Juya. So that's our humble rig. Tisa. Hi, Tisa. Yon. Gamot mo? Wine. For the girls. Ano kaming boys? Tiger. Ay! Tsaka ano kami? Tiger and tuna. Aga ako nagising eh, pero babangon na tayo. It's 6:25 a.m. 6:25 a.m. Yan. Good morning. Good morning. Good morning. Let's do a walk around lang. Morning. Dalawa ba sila? Lisa. Good morning. Good morning!
Morning, Net. Morning, morning. Morning, Tam. Morning, Lance. Morning, dogs. Yan. Very good. Hindi ka nagalit sa akin. Kagating kita eh. Very good. Gagalit yung dober dog. Dalawa nga, kuya. Isang halo, isang hindi. No. Sige, isang isang buko sa isang Pilipinas sa isang mango. Sige. Decide. Wow, dalawa talaga. Decide siya. Mga half na noon, nakapag-decide na siya. Tayo pa rin dumarating. Sabado na ngayon, expect mo talaga na kami na tayong kasama dito. So far, so good. Yun o, karating lang ni Jay. Habol, habol. Ano sabi sa'yo doon? Ano sabi sa'yo? Hindi ka nakaano? Hi, Julia. Ano yan? Very good. Okay, kompleto na. Yun, nakarating din. Baby ko nandito na. Still subscriber. Still a subscriber. Ano yan? That is 928. pang 928 ba? Yan, buo na tent ni Jay. Medyo mahirap pala yung ganitong ano. Parang lona. Mas ganito kahangin. And that's everyone. Ingay, kwentuhan. Yan, okay, so ito ang campsite namin. Abang eh. Ha? Kami may sipon na yan. Beto-beto pa talaga. Hindi ko naman nagagamitin yun eh. O yan.